Hi guys, good morning. So pakita ko sa inyo yung yung mga different setup ng ating centralized hotspot. So tapos mag-setup din tayo ngayon ng try din natin tong router na WiTek na gagamitin natin as para sa extension natin or external antenna. So ito yung setup ng ating wired na centralized hotspot. So typically naka-wired lahat. So galing sa ISP, router, hex, pwede natin ilagay sa port 3, so, at saka, or pwede natin ilagay sa switch. So, sa ganitong way, uh, nakakonect siya sa 1, tapos itong AP na to, so, separate na may AP, tapos connected lang sa mismong LAN ng AP. So, yung mga outdoor router na ganon is yung mga typical na ganito. Yung may mga dalawang interface para sa 1 saka 1 saka LAN. So, ang ginagawa niya, yung isa para sa 1 natin, dun sa internet, tapos naka-bridge din tong LAN. So, kibale, dito natin i-connect yung ating Arclem LAN. So, ganito yung magiging setup niyan. So, pwede kayong magkaroon ng multiple setup. Kung nakawa ito, pwede nyo gawing i-fiber nyo to, tapos maglagay lang kayo ng ayan, yung converter. So, media converter. So, pwede fiber, tapos lagay yan sa LAN. So, depende yan siya. Either WiTek or yung mga EAP. So, as long as may dalawa siyang connection. Kung wala naman siyang kung isa lang yung connection niya, so pwede kayo maglagay ng switch para ma-connect sa LAN. So, sa gitong way, pag nakagito kasing setup, masyadong congested na yung mga AP natin. So, malaki yung setup natin dito. So, malaki kung connect sa 2.4. So, may chance na may exhaust yung 2.4 lalo na pag gumagamit tayo ng Node MCU na hindi naka-LAN. So, pag naka-Arclem LAN tayo, so mas mabilis pa rin yung connection niya kasi direct siya sa network natin at saka hindi siya makipag-agawan sa bandwidth sa ating access o sa ating wifi. So may isang way din naman is yung naka PT point to multi-point na setup. So for example, meron kayong malakas ito na router na tapos ito sila, nag-aacto sila as client dito sa ating main wifi router. So same din yung concept, ganun, connect dito, tapos connect ulit sa LAN para same nung sa WiTek, sa WAN, tapos LAN dito sa mga vendor natin. So, yung sa EW74, may nakita ako sa kanya na meron, pwede siyang din, mag-create din ng another AP habang naka-client siya dito. So, yun yung setup ko sa ibang setup ng vendor. So, mas makatipid ka kasi i-diretso mo lang siya sa LAN. Tapos ito na yung mag-access, mag-create ng niya, ng AP. So, ang naka lang doon is medyo maliit lang yung range nito kasi ito nakaharap mismo doon. So, depende na lang yung sa setup nyo sa antenna. Pero sa ganung way, same pa rin pag nakaganito, hindi hindi ma-hamper yung communication ng ating bendo papunta sa HexGR3 kasi hindi siya dumadaan sa Wi-Fi. So, hindi siya congested kumbaga. So, yung setup. So, ito may nakita kasi akong mura siya na Wi-Fi router. Nakagandaan sa kanya is dalawa na. So, nasa lang yata to? 1, 2. Tapos 300 bps na din. So, outdoor AP siya. So, pwede siya gamitin pang setup nyo. For example, kung gusto nyong ilatag yung bendo nyo, for example, sa harap ng bahay at saka sa likod ng bahay, tipong ganun, pwede nyo gamitin to. Saka magsaserve na rin siya as connection sa Instead na may latag kayo ng LAN papunta sa ating MikroTik, dito na siya dadaan. So, ipapakita ko sa inyo kung paano i-setup tong WiTek. So, una, connect muna natin siya. So, naka-on. Ngayon, mag-configure lang tayo via Wi-Fi. So, simple lang yung setup natin. Kita natin yung ano. So, ito yun siya. So, WiTek.
2.4. Yung password ng WiTek is 88. Tapos, isa-set natin siya sa ano. Nakaset kasi dito yung IP niya is 1.88. So, naka-static natin yung IP. So, lagay lang natin 192.168.1.5. Tapos, yung gateway gawin natin .88. So, yan. Then, connect na tayo. So, yan. Connected na tayo. Tapos, checking internet lang. So, wala yan siyang internet. Keep connection lang tayo. Then, punta tayo dito sa manage router. So, ito na yung sa ating WiTek. So, ang gagawin natin dito is gagawin natin siyang tinatawag nila na fit AP mode. So, kibale, ang gagawin niya is magiging parang bridge siya sa ating MikroTik. So, next na natin. Tapos, naka-dynamic lang. Tapos, next lang din. Then, dito, lagay natin siya ng sample hotspot. Yan. Tapos, disable na natin yung encryption. Then, next. Tapos, yan. Okay na. Then, confirm na natin. So, ganun lang kadali yung pag-setup. Tapos, ang gagawin natin is itong sa LAN niya. Mission LAN. Dito sa LAN. Tapos 1. Connect ito sa PoE. Connect na natin to siya dito. So, itong na-configure ito kanina. Then, next is yung ito. Ito naman, connect na natin sa port 3 or sa hotspot ng ng hotspot interface ng ating MikroTik. Tapos yan, hintayin lang natin. So, connecting to LAN lang yan siya. So, yan, medyo okay na. Connected na, nagbigay na agad ng DHCP. Tapos, try na natin ulit sa ating kita mo yung video. Try na natin yung ating WiTek na nagawa. WiTek hotspot. So, yun. So, connecting siya. So, yun. Sign in to network na. So, madali lang yung pag-setup. So, insert point tayo. So, automatic agad nag-read na yung nag-response na yung ating device. So, yan. So, naka-login na siya. Working na. So, try naman natin sa try tayo sa iPhone. So, try tayo. Wala. Dito na lang. So, connect natin to. iPhone din. So, yun. Automatic siya din. Click. Mabilis yung ating response. So, hulog tayo. 5. So, yan. Confirm natin. Yan. Kalagin na. So, ganun lang kadali mag-setup nitong WiTek. Tapos, mura pa siya. Kita natin yung sa ating MikroTik na pumasok yung ating dalawang nagawang hotspot. So, yan. Yun lang guys. WiTek na na router. So, ito pala yun siya. WiTek Ap310. So, hindi ko lang alam kung gaano kadami yung kaya niyang pero mabilis lang kasi siya i-setup. So, okay na to pang outdoor na outdoor na router. So, meron pa siyang cloud centralized management. Hindi ko pa ito na-try, pero at least makikita nyo kung gaano kadami na yung connected sa yung device.
So, yun lang guys. So, WiTek sa connected sa Arclem LAN. So, yung connection niya, ito yung papunta sa ano? Papunta siya sa power over Ethernet na cable. Then, labas papunta sa ating MikroTik. Ito, MikroTik. Yan yung isa, connected sa ating LAN. So, yun lang guys. Don't forget to like and subscribe.